Magandang buhay mga ka-agri! At narito na naman pong muli ang inyong paboritong agriculture television show na Agri-TV Central Luzon. Ako po si Ernest Payawal at ngayong araw, ako'y inyong samahan upang kilalanin ang ating tampok na bida sa pagsasaka at matuto po tayo sa kanilang mga experience sa farming. Tignan din natin kung paano sila natulungan ng Department of Agriculture Gitnang Luzon upang mapalago ang kanilang kabuhayan. Maliban sa mapaangat ang ani ng mga magsasaka at magkaroon ng seguridad sa pagkain ang bansa, ay hangad din ng kagawaran ng pagsasaka na maabot at matulungan ang mga magsasaka katulad ng mga nakatira sa mga 4th at 5th class municipalities na hindi na masyadong naaabot ng mga regular na programa nito. Kaya binuo ang programang SAAD o Special Area for Development na kung saan ay tututukan ng DA hanggang sa dumating ang panahon na kaya na nilang tumayo sa kanilang sarili. Isa sa natulungan ng SAAD ay ang Rizal Livelihood Farmers Association mula sa Anao, Tarlac. Nung bago po dumating ang SAAD ay medyo mahirap talaga ang buhay dito. At sa totoo lang noon, kami po ay lahat ng membro, dahil sa kahirapan, lahat po kami ay umuutang noon. Kahit na 10%, tinuto po namin dahil kailangan po namin. At kaya halos walang nangyayari sa buhay namin noon after cropping. Benta, bayad utang, wala ring natitira sa amin. Kaya nung dumating po ang SAAD, laking pasasalamat po namin. Nung dumating po ang SAAD, talagang malaki pong kaginhawaan na naibigay po nila. Nakakaabot naman sa kanila ang mga regular na programa ng DA, subalit limitado lamang na supply, kaya hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataong mabiyayaan. Nung wala pang SAAD, halos wala kaming natatanggap na intervention galing DA dahil kulang na kulang po sa mga magsasaka yung mga binibigay na intervention. Kaya ang nangyayari po dito, swertihan lang kung mabunot ka, palabunutan bawat barangay. Kung 10 corn yung isang barangay, 10 lang yung makakabunot, yun ang swerte. Pero in the following year, yung 10 na yan, hindi nakasali sa susunod taon. Kung 100 na member ng naka-SBSA, pag every 10 member lang ang isang taon, 10 taon bago makukuha yung pang 100. Kaya napakahirap po. Kaya pagka hindi ka pinalad at hindi ka nabigyan ng LGU, talagang magsakripisyo ka, hahanap ka ng mautangan mo talaga para makapagtanim ka. Dahil sa pagkabuo ng SAAD ay nakita ang kanilang kalagayan. Dito na nagsimulang tulungan sila sa pagbuo ng samahan. Nung wala pang SAAD, talagang nagkanya-kanya po kami. At kanya-kanyang sakripisyo, bawat farmers, kanya-kanyang hanap kung saan-saan kauutang. At nung dumating ng SAAD yun, nakabuo po kami ng association at nagkakaisa po kami na pag may natanggap ang isa, lahat kami may matanggap. Kaya guminhawa po ng konti yung pamumuhay ng mga magsasaka nang dahil sa SAAD. Maliban sa naging benepisyaryo, ay nailuklok bilang leader ng samahan si Ka Charlie. Kaya ginawa ko, ginampanan ko yung tungkulin ko bilang pangulo ng isang association at napag-ingatan namin lahat ng mga intervention na naibibigay ng SAAD. At yun po yung kinaginhawa ng bawat membro sa amin dito sa barangay namin. Nabigyan sila ng iba't ibang mga intervensyon tulad ng binhi, makinarya at mga gamit pangsaka. Ang unang binigay nila is kuliglig, sir, na 4. Kaya nung dumating yung mga kuliglig na yan, ginawan ko agad ng policy on use kung paano ang paggamit at kung paano yung yung may operators, meron kaming official operator. Ang mga ibang intervention na naibigay sa amin is yung mga abono, binhi ng mais, tsaka mga insecticide at tsaka herbicide. Kaya nung dumating yung mga abono namin, nung unang intervention po namin, tuwang-tuwa po kami talaga. Kasi yung unang intervention namin is dito lang sa barangay ko is 170 yata. Kung hindi ako magkakaman doon na.
mga 170. And then, the following year, naging 320. Halos nagdoble yung intervention na abono. Ang mga makinarya ng bigay sa amin, bukod sa kuliglig, kaya meron po kami mga STW. Yung STW namin is 2, at saka meron kaming consider, yung pagtanim po ng mais. At yung pagtanim ng mais po yan, napakalaking bagay sa amin. Dahil pag manual, nung wala pa yan, umupa kami ng per hectare is 5,500. Pero ngayon, at meron na yan, is 1,000 na lang ang linis ng association. Pangunahing tinatanim ng kanilang samahan ay mais, palay at mga high-value crops. Kaya naman, malaking biyaya sa kanila ang saad dahil napaunlad nito ang kanilang mga pamumuhay at hindi na nila kailangan pang mangutang upang makapagtanim. Mas malaki na rin ang kanilang kinikita. Mula rin sa konting pondo ng asosasyon ay unti-unti itong lumalago. Ang ginagawa namin, sir, kaya nagkakaroon po kami ng pondo, unang-una, meron kaming annual dues. Yung monthly dues po namin is 20 pesos, ang isang taon is 240 pesos per member. Yun po yung isang naiipon po namin. And then yung mga intervention na binibigay, nagkakaroon po ng counterpart talaga. Like yung mga insecticide, yung isang galon na herbicide, pa-counterpart kami ng 200 pesos per galon. Kaya yung 20 kami, meron kaming 4,000 na ipon, pasok lang sa association yun. Ganon din po sa abono, meron din po. Nagpapa-counterpart din po kami ng 500 per bag talaga. Yun po ay sa association yun, wala nang ibang pupuntahan kundi kami. Kaya itong 2 taon, sabihin ko na yung totoo, nakaipon na po kami ng 395,000. Kaya nung nag-assessment kami, dineclare ko talaga doon na inegosyo na namin para lalago yung pera namin, hindi pa tutulugin sa bangko. Ang pondong naipon ay pagsisimulan nila ng negosyo. Ipapautang sa mga miyembro na may mababang interes at binabalak na rin nilang pasukin ang trading upang matulungan ang mga kasama at maalis ang mga mapagsamantalang middlemen. Pero ang napagkasundong nga namin is yung ipautang muna sa mga membro. Kasi kadalasan, sir, kahit na may intervention na ganyan, nagkukulang pa rin, umuutang pa rin sila sa labas ng 10%. Kaya napagkasundong namin noon na imbis na utang sa labas at may pera naman kami, sa amin na lang sa mas murang porsyento. Maliban dito, may plano na rin na post-harvest processing ang kanilang samahan. Dito, sir, kasi ang binabalak kong isa is magkaroon po kami ng corn mill, yung gilingan po ng mais. Kasi corn production nga po kami, gusto ko sanang yung mga ibang produkto namin na mais, gilingin na lang namin at ibenta sa mga poultry supply. Yun po ang isang naisip kong paraan para magamit namin yung mga mais namin, imbes na bibenta namin sa traders, yung mga iba, gilingin na lang namin at ibenta lang sa poultry supply. Sinisiguro ng samahan na ang mga natanggap nila ay pag-iingatan at palalaguin hanggang sa kaya ng tumayong mag-isa ng asosasyon. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa SAAD at dumating po sa amin. Kasi napakalaki po ang naitulong po nila sa amin. At kung hindi walang SAAD, wala po kaming mga makinarya at siguro wala kaming naging pondo na gagamitin namin pang negosyo, pangpalago ng aming association. Kaya yung mga pera namin, bilang ako chairman at may treasurer ako, todo ingat po kami sa mga pera namin. Hindi po kami basta-basta gumagastos ng hindi importante sa aming association. Patunay ang patuloy na paglago ng Rizal Livelihood Farmers Association na may pag-asa upang lumago, kumita at makilala ang mga natutulungan ng DA. Patunay ito na ang DA sa gitnang Luzon, katuwang sa pagsulong.